Fud-tripers, what's up sa inyo? Anong food trip nyo ngayon? Ngayong araw, magluluto ako ng manok na may gata. Pero lalagyan natin ito ng twist. Gagawin natin itong ginataang manok ala Bicol Express. So ngayon mga Fud-tripers, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng manok na may gata. Gagawin natin para siyang Bicol Express na lasa. So ito yung mga gagamitin nating sangkap sa pagluluto ng manok na may gata. Gagawin natin siyang Bicol Express. Siling berde o yung siling pangsigang, siling labuyo, pamintang durog, garlic powder, patis, asin, luya, bawang sibuyas, gata, at syempre manok. So, ano pang hinihintay natin mga Fud-tripers? Diretso na tayo sa kusina at magluto na tayo. So Fud-tripers, welcome nga pala dito sa ating newly painted na dirty kitchen. So ngayon, mas maganda na siyang tignan sa video. At mag-isip na tayo magluto mga Fud-tripers. Kung natin gagawin sa pagluluto ng ating ginataang manok, lalagay muna natin yung manok natin sa kawali. Igay mga Fud-tripers yung manok. Tapos nakukuluan natin ito mga Fud-tripers gamit natin yung isang gata na binili natin. Lalagyan natin ng konting tubig mga Fud-tripers. Kailan natin yan na sumubo, kumulo, tapos lalagyan natin yung mga susunod na ingredients. Tapos pag medyo sumusubo na, ilagay natin yung ating luya mga Fud-tripers para mawala yung lansa ng manok. Haluin lang natin ito. Shoutout nga po pala sa ating viewer na taga Czech Republic, Europe, Pamilya Torres. Kamusta po kayo dyan? And mag-iingat po kayo. Salamat po sa panonood mga Fud-tripers na taga dyan sa Czech Republic, Europe. Hayaan lang po natin na mag-evaporate yung ating gata at hayaan natin yung manok natin na magkaroon ng sarili niyang mantika mga Fud-tripers. Habang kumukulo yung manok natin sa gata mga Fud-tripers, pwede na rin natin itong timplahan ng paminta mga Fud-tripers. Haluin na natin ulit. Ngayon, habang hindi pa na wawala yung ating gata mga Fud-tripers, pwede na natin muna din dito ihalo yung ating bawang at sibuyas. Halu-haluin lang muna natin ito. Para habang tumitiim yung gata natin sa manok, humahalo na rin yung lasa ng bawang at sibuyas sa ating manok. Para mamaya pag nilagay natin yung isa pa natin gata, siguradong malinam na mga Fud-tripers. So ngayon mga Fud-tripers, hahayaan na nating mawala na totally yung sabaw, yung gata natin sa manok. Ang
antayin natin siya magkaroon ng mantika sa sarili niya, mga Fud-tripers. Then kung kailangan natin magdagdag ng mantika, magdadagdag tayo. Mga Fud-tripers, from time to time, i-check nyo yung inyong chicken para wag siyang dumikit sa ilalim. Hahaluin nyo mga Fud-tripers para ma-even din yung timpla natin sa bawat piraso ng manok. Ito na mga Fud-tripers, nagmamantika na yung ating chicken. Pag ganyan na yung karakteristik ng manok natin mga Fud-tripers, pwede na natin ito timplahan ng ating optional ingredients na ito mga Fud-tripers ha. Pwede na natin siyang timplahan ng garlic powder. Then, patis. Haluin lang muna natin at mga Fud-tripers at antayin natin mag-evaporate pa ng tuluyan yung ating liquid. Bango. Ngayon mga Fud-tripers, konti na yung ating liquid. Hinaan natin yung apoy. Tapos lalagyan na natin siya ng konting mantika. Tapos ilagay natin sa medium heat. Prituhin na natin ito. Pagkakataon nito mga Fud-tripers, malambot na yung ating manok, kaya ingatan nyo yung paghalo sa kanya. May mga Fud-tripers, nilagay ko na dito yung ating huling gata. Tapos pinakukulo lang natin mga Fud-tripers, and then after kumulo, pwede na ilagay yung ating sili. Pasensya na mga Fud-tripers, nawala yung clip ng video na yon. Pero nakita nyo kanina, after natin maglagay ng mantika, pinirito ng konti, at tapos nilagay na natin yung ating natitirang gata. After natin ilagay yung natitirang gata, pinakulo lang natin ng saglit. Tapos nilagay na natin yung siling pangsigang at saka siling labuyo. Then ito na yun kagad mga Fud-tripers. Pinakukulo lang natin ng saglit at tinakpan natin. Tapos pwede na siyang iserve mga Fud-tripers. So yung mga Fud-tripers, ito na yung ating ginataang manok sa Bicol Express na style. So ngayon titikman naman natin kung masarap mga Fud-tripers. Sarap mga Fud-tripers. Hindi ganun kaanghang, creamy yung lasa. So mga Fud-tripers, ganun kasimple at ganun kadali na magluto ng recipe nito. Huwag kayong mag-alala mga Fud-tripers, ilalagay ko lahat sa description sa baba yung lahat ng mga ingredients na ginamit natin. And kung bago ka lang sa channel ko, please like, comment, share, and subscribe. And hit the notification bell para maging updated ka sa mga future recipes pa na i-upload natin sa channel natin. Salamat mga Fud-tripers!